Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa Panginoon, pinagmamalapay. Maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkataon, binibigay mo sa amin kami sama-sama. Sa aming pupupuri sa iyo malapay sa buong araw na ito, malapay ang buong pulat. Sa pangdalangin ng aming gigamit ng Evangelista, Waldo Estrada, Almeida. Amin po mga minamal na mga manggagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga nasumpungan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Huwag mo nawating namin ang pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita. Asahin pag-aaral ng mga salita, langisan mo ang iyong salita, patabang lingkod sa ganang aking ulang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag kami ito yung dalawang papapalang espiritual. Sa aking pong mga minamahal kapatid, sa dakong ito, lalo ang pong mga beloved viewers at aming mga beloved newcomers. Pagpalain mo kami lahat at sa makaparing pangalan ni Jesus aming sinasaway. Lahat ng demonyo hadlang sa pag-aaral ng salita. Ibigay sa atin, the mighty of Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At itabi na po natin yung ating pong mga anak. At siguraduhin natin na lahat ay maging maayos at para na sa ganun hindi tayo ma-disturb sa ating pong pag-uusap o pagtatalakay tungkol sa kalooban ng mahal na Panginoon para sa atin sa araw na ito. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan ng mga pinagpala. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At habang po lahat mga minamahal sa kapitulta ng ating pong beloved Lord Preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating po mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinangunan po natin pong ginagalang at minimal evangelista ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming at kayo po ay din pong welcome. Saan po kayo naroon ngayon? Ano pa inyong kalagayan? Mga pangailangan nyo sa Diyos? Sinasabi namin sa inyo, walang imposible sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tapusin po ninyong banal na gawain. At kung kayo na po, mga minamahal, ay sapat we receive some feedback sa mga minamahal na talagang sila po ay pinagpala na ng mahal na Panginoon. Lumakad po kayo tumakbang sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lalo na ating pong mga nakatanggap na ng mga pagpapala, kagalingan. Lumakad kayo at tayo maglingkod, sama-sama natin paglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Ang kaligtasan ay hindi lang sa kagalingan. Amen? Amen? Ang kaligtasan ay hanggang sa oras ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Dapat naglilingkod ang mga anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son pastor, Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, pinangasiwan po ng ating pong beloved order preacher, Brother Bubinir. We miss you po, Kuya. Palapahan po natin ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napakahalaga na talagang every time na may banal na gawain tayo, kasama natin ang mga nangunguna sa atin. Lalakas ang loob ng mga anak ng Diyos. Amen. Sapagkat sabi nga, with support prayers, ay talagang in one accord, nakikita natin ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines, sa murang edad. Glory to God lang. Grabe. Amen. Talagang nakita natin kung paano po pangasiwaan ng talagang nandun, siyempre, sa ating mahal na pastor. Amen. But of course, as a young age, kung makita natin, maging ehemplo yan sa atin, mga kabataan, kung paano natin tayo magpagamit sa mahal na Panginoon. With wholehearted, siguradong pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Ibigay ang napakalakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Magbo-birthday ang ating Ate Les. Amen. Amen. In heaven, nakikita niya tayo mga minamahal. Amen. Dapat ang mga anak ng Diyos ay talagang mainit at kung paano niya tayo pinagbili na noon, hindi dapat nagbabago ang ating paglilingkod. Amen. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagpupuri ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Kindly
dito sa aklat ng Lucas, ang kabanata ay 6, talata ay 20 hanggang 21, italon sa 24 hanggang 25. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanata ay 6, ang talata ay 20 hanggang 21, talon sa 24 hanggang 25, at sinasabi, Amen. at itininin niya ang kanyang mga mata sa kanyang mga alagad, at sinabi, mapapalad kayong mga dukha, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayong nangagugutom ngayon, sapagkat kayo bubusugin. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon, sapagkat kayo magsisitawa. Sa 24, tatapat sa aba ninyong mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang iyong kaaliwan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y mga gugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo magsisitaghoy at magsisitangis. Ibigay ang palakpak na malakas sa Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ating pong pumagatan ang ating pong pag-aaralan ngayon, mga minamahal. Poor but wealthy. Mahirap pero mayaman. Brother, paano yan? Amen? Alam po ninyo, mga minamahal, nung aking mabasa ito, mga minamahal, ang sabi ng talata kasi, kindly, sa verse 20. And he lifted up his eyes and on his disciples and said, blessed are the poor, or be ye poor. Blessed be ye poor. Hindi niya sinabing poor in spirit, magkaiba yun. Amen? Sapagkat siyempre, may mga mayaman na poor in spirit, lumalapit pa rin sa mahal na Panginoon. Amen? Pero ang pinag-usapan dito, mga minamahal, it is kahirapan. Amen. Amen. Ang sabi ng, blessed be ye poor, for yours is the kingdom of heaven. Kung minsan mga minamahal tayo po, mga minamahal mga Kristiyano, ay nire-relate po natin ang pagpapala sa kayamanan. Ang ilan nga, mga minamahal, hindi ayaw magpatuto kapag walang nakitang perang dumating sa kanyang kamay. Amen. Makikita natin mga minamahal, ang lakas-lakas ng katawan, pero kausapin mo magpatuto ka, kapatid. Hindi ako pinagpala, kapatid, huwag muna. Amen? Ang ilang pangtulot tumayo upang pasalamatan ng Diyos sa pamagitan ng patutuo dahil sa kanilang isip, sa kanilang puso, mga minamahal, hindi sila pinagpala dahil wala silang pera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ako'y nagtataka mga minamahal, bakit paano kayang tinawag ng Diyos yung mga mahihirap, yung mga nagugutom, yung mga nagtatangis, yung mga kinamuhian dahil sa pagligo sa mga Panginoon na sinasabing blessed. Amen? Paano sila naging, ang sarap kaya mga minamahal na paging mayaman. Ang sabi nga ng talata, next, next pa, ang sabi diyan, woe unto you that are rich. Kayong mga mayayaman, ang sinabi ng talata mga minamahal, hindi kayo mapalad. Ang mapalad ay yung mahirap. Lahat ng mahirap, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung sa oras ito, iniisip ko ikaw yung pinakamayaman sa lahat ng mayaman, ay yung kawawa ka. Amen? Amen? Ang sabi ng talata, kawawa kayo, mahirap. Amen? Sabi ko, paano kaya naging kawawa, mahirap? Ang sarap kaya maraming pera. Amen? Lahat nga ng panalangin natin tungkol sa pera Amen? Kapag ikaw po ay mayaman, mga minamahal, ay talagang, alam po natin mga minamahal na talagang nandyan, na talagang superb ang yung buhay, may malaking mansyon, marami tayong mga ari-arian, amen. At sometimes mga minamahal, sinasabi natin, we enjoy things happening to us. Ang masama nito mga minamahal, kapag sinabi nga, kapag in-enjoy na natin itong mundong ito, dahil mayaman tayo, ayaw na natin ng langit dahil komportable na tayo dito. Amen. Amen. Kaya ang ilan mga minamahal, dahil ini-enjoy na nila yung buhay dito, pagdating sa rapture, pinag-usapan, they don't care. Hindi na malaking issue ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Bakit? This is heaven. Amen? Amen. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kagaya ng ating napag-aralan before, mapapalad ang mga mahihirap dahil sa kanilang dissatisfaction sa mundong ito,
papangarapin nila na isang araw sila babalikan ng Diyos at dadagitin doon sa kalangitan. Ibigay ang palakpak na napakalakas para sa Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ang isang taong mayaman, mga minamahal, you don't know who really are people who care and love you. Kapag mayaman ka, kaya pala sinabi, totoo yun, mga minamahal. Alam po ninyo, kapag tayo po ay mayroong kaya sa buhay, sometimes, talagang punong-puno tayo ng respeto mula sa ating kapwa-tao. Pag dumating diyan ang nakakotse at kilalang tao, amen, maging sa ating mga tahanan, mga minamahal, talagang ang may-ari ng tahanan, hindi niya iiwanan yan mag-isa. Talagang lahat ng kwento, ikukwento niya para lang ma-entertain yung ating bisita. Dahil mayaman kasi. Kapag dumating ang mayaman, lahat ng electric pan lalabas. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Amen! Mayaman kasi, ayaw natin masya pawisan. Amen! Kapag dumating ang mayaman sa ating pong mga tahanan, mga minamahal, ay sinasabi ko sa inyo, mga minamahal, lahat ng mga kasangkapang hindi ginagamit, lalabas yan. Mula kumot, plato, kutsara. Bakit? Mayaman kasi. Gusto mo malaman kung sino to totoong nagmamahal at nangangalaga sa iyo, talagang nagkikare sa iyo? Isang araw, bumalik ka sa tahanan na yon, sabihin mo, wala na akong pera, Brad. Wala na. Amen? Pag sinabi mong wala ka ng pera, at still, mayroong mga taong dadamay pa rin sa iyo kapag ikaw ay may sakit, kapag ikaw may problema, tinatawagan ka. Sila yung mga taong pagpapala na galing sa Diyos. Amen? Pag sinabi mong wala kang pera, but still, willing sila na lalapit sa iyo na magbigay, mag-share ng kanilang mga pagpapala. Even we all know, nangangailangan din sila. Sila yung mga Kristiyanong ibinigay sa iyong pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kung sino yung mga tao, despite alam mo na wala ka na may pagmalaki sa buhay, nasasaktan natin sila minsan, mga minamahal, but still, when we say, Kuya, ate, meron akong karamdaman, anak ko may problema, still, yung mga taong nanakit sa kanila, pinapanalangin pa rin nila. Amen? Yung mga taong nakasakit sa kanila, minsan, sinasaktan, still, ang kanilang ginagawa, ipinapanalangin ka. Joyfully, without any hurt, sila yung mga pagpapalang bigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Ang sinasabi ng Biblia, pahalagahan mo sila. Amen? Kung paano papahalaga natin sa kotse, because we consider it as our wealth, kung paano natin papahalaga doon sa ating tahanan, na ayaw natin masunog, ayaw natin tayo mayonakawan, kaya tayo kuminsan even overnight hindi tayo dumadalo. Dahil ayaw natin mawala ang ating mga kagamitan. Yung mga taong bigay sa iyo ng mahal na Panginoon, pahalagahan mo sila. Amen. Dahil sila ang iyong totoong kayamanan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kung mahirap ka, amen. Kung mahirap ka, payapa ang puso at isipan mo. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, kapag tayo po ay mahirap, mga minamahal, sometimes, akala natin, kapag tayo po ay may pera, satisfied na ako lahat, kumpleto na. Hindi lahat kayang bilhin ng kayamanan. Amen. Amen. Ating basahin, mga minamahal, dito sa aklat ng Lucas, Kabanata 12, talatay 16 hanggang 19. Kindly. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ganito po ang pagkasabi. At nagsaysay siya sa kanila ng isang talinghaga na sinasabi, ang lupa ng isang taong mayaman ay namumunga ng sagana. At iniisip niya sa sarili na sinasabi,
ano ang gagawin ko, sapagkat wala akong mapaglalagyan ng aking mga inaning bunga. At sinabi niya, ito ang gagawin ko, igigiba ko ang aking mga bangan at gagawa ako ng lalong malalaki. At doon ko ilalagay ang lahat ng aking butil at aking mga pag-aari. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakakamalig para sa maraming taon. Magpahingalay ka, kumain ka, uminom ka, matuwa ka. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maaaring magsabi ang ilan, hindi naman masama maging mayaman Wala sinabi na masama na ikaw ay maging mayaman. Amen. Ang sabi doon, kapag inibig mo na yung kayamanan, yun. Amen. For the love of money is root of all evil. But tignan niyo yung puntos na ito, mga minamahal. Amen. Kapag hindi kasi natin nabantayan, mga minamahal, tignan niyo yung talata na yan, mga minamahal. He speak a parable to them, saying, the grab of certain man brought forth plentifully. Ibig sabihin, dumami yung kanyang ani. Amen. And he thought to himself, saying, what shall I do? Because I have no room where to bestow my fruit. Saan ko ilalagay? Ang dami kong pera. Ang dami kong pagpapala. Wala akong mapaglalagyan. Anong gagawin niya? He said, this will I do. I will pull down my barns. Igigiba ko yung aking dating kamalig. And build greater. Mas malaki gagawa ko. And there will I bestow all my fruits and my goods. Amen? At sasabihin ko sa aking sarili, sabi niya, I will say to myself, soul, thou hast much good laid for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. Ganyan po ang epekto ng kayamanan. Atin mo nang ibigay ang palakpak mula para sa Diyos, mga minamahal. Tingnan nyo isipin nyo lang. Noong tayo po, mga minamahal, ay mga Kristiyano na nakakilala. At tayo po ay talagang lahat naman tayo galing sa kahirapan, mga minamahal. Walang dumating dito na Kristiyano, isang madrigal, ang bakul-bakul ang kanyang dala at ang dami-daming kayamanan. Magturo kayo, maski na isa, na magsasabing lumapit sa Diyos na ang dala niya ay bakul-bakul, isang madrigal, yung isang sako na kayamanan. Dahil hanggat marami kang pera, hindi ka lalapit sa Diyos. Totoo yan. Mga minamahal. Sa mayaman, sige, milyonaryo, okay? Pero walang kakayanan yung kayamanan nila na pagalingin ang kanilang cancer. Anong ginagawa nila? Lumalapit sila sa Diyos. Amen. Sapagkat may mga bagay na hindi kayang bilhin ng kayamanan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Nung naghihirap ka, kahit 10 piso na mapulot mo, nagpapasalamat ka sa Diyos. Amen. Patutunan ng ating mga kapatid, wala kaming pamasahe. Ang ginagawa namin, dadalo kami sa bandal na gawain mula sa bahay, pupuri-puri kami. Wala kami pamasahe, lalakad na lang kami. Bawat paglakad namin, napupulot namin piso-piso. Pagdating namin, pinagpala kami. Pagdating sa highway, kompleto na yung aming pamasahe. Wala ba po natin ang ating malabay na? Amen! So, bawat piso, kapag ikaw ay nung mahirap ka pa ang buhay mo, mga minamahal, ipinagpapasalamat mo sa mahal na Panginoon. Lahat ng gumagawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Nagkatrabaho ka, unti-unti ka tumatanggap ng pagpapala, nakabili ka na ng bisikleta. Amen. Dahil sa bisikleta mo, nakakadalo ka sa banal na gawain, nagpapatuto ka. Sinasabi mo, binigyan ako ng Diyos ng aking masasakyan, pinagpala akong lubos. Salamat, mahal na Panginoon. Pagkatapos ng bisikleta, tumaas ang iyong pagpapala, nandun may kakayanan ka ng bumili ng motor, ng tricycle, ng kotse. Amen. Amen. Dahil meron ka ng kotse, mga minamahal, siyempre kailangan ka ng garahe. Kailangan ko na magtrabaho ulit. Dahil kailangan ko na ipaayos ang garahe. Walang garahe yung aking kotse. Dahil ikaw ay may kotse, may kakayanan ka ng pupunta, lumipat-lipat ko sa makipag-usap sa ibang naming tao. Nakikita mo, ay naku, pagpupunta na ako sa bahay ko ng aking mga kaibigan, nakakahiya, wala man lang sofa. Bibili ka ng sofa. Bibili ka ng TV. Magpapa-aircon ka. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan ang mga minamahal, sabi niya, ay kulang ang aking bahay. Igigiba ko, gagawa ako ng malaking bahay. Amen? Amen?
doon nagsimula kung bakit mayroong gwardya. Bakit mayroong gwardya? Ayaw mong manakaw ang pera mo. Ayaw mong manakaw ang mga kayamanan mo. Bakit may CCTV? Bakit may pader ang bahay mo? Dahil pinoprotektan mo ang isang bagay na mahalaga sa iyo at iyan ang kayamanan mo. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil yumaman ka na, naging busy ka na. Amen? At dahil naging busy ka na, nabawasan ang oras mo sa mahal na Panginoon. Amen? Amen! Dati-rati nag-overnight ka. Dati-rati may Miyerkules ka pa. Dati-rati may hindi lang linggo na dumadalo ka. Meron ka pang Bible study. Pero dahil yumaman ka na, magiging higtik na masyado ang schedule mo, mababawasan na pati pagpupuri mo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil mayaman ka na flat tire ang iyong sasakyan, hindi mo na kayang maglakad, hindi ka nadadalo. Bakit? Flat ang bisikleta ko, flat ang kotse ko. Sosyal ka na kasi. Amen! Tignan niyo, ang nangyayari mga minamahal, ang epekto ng pagiging mayaman na gustong-gusto natin, na ipinapanalangin natin mga minamahal. Kapag sosyal ka na dahil mayaman ka na, pag umulan, mababasa ang magandang damit mo, hindi ka na nadalo. In short, kapag yumayaman ng tao, nahihirapan ng Diyos, paligayahin ka. Sa oras na ikaw ay yumaman, makapulot ka ng 10 piso, dati nagpapasalamat ka, ngayon sasabihin mo, it's nothing. Bakit? May milyon ka na eh. Amen? Pero noong una ka nakakilala sa Diyos, bawat piso, pinasasalamatan mo ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinasabi ng mahal na Panginoon? Ang Kristiyano kapag tumatanggap ng pagpapala, stay grounded. Anong ibig sabihin mga minamahal? Hindi dapat tumataas ang ere. Hindi pa dapat yumayabang ang Kristiyano pag pinagpapala. Parating tinatalikuran ang mga high, mga bagay, mga kaisipang pagmamataas. Parating mong binabalikan noong panahon nung ikay wala pa at pinagpala pa ng mahal na Panginoon. Ibigay ang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Why we focus of getting more, that we forget to enjoy what we already have. Amen? Kaya hindi ka makapalakpak kanina. Bakit? Dahil iniisip mo yung gusto panalangin mo milyon, iniisip mo yung trabaho, inawag kayo pagpalain, promote ka, hindi ka pa ma-promote. Yung iniisip mo, yung ikaw ay mag-apply ng trabaho, hindi ka makuha-kuha. Pero nakalimutan mo na nagsimula ka sa 10 piso. Hindi ka na masaya sa 10 piso. Hindi ka na masaya na kapag ikaw ay may karamdaman, ipapanalangin lang sa pandalangin ng mga pastor, ang mahal na anak mo'y gumagaling. Hindi ka na masaya doon. Ang gusto mo na makita, yung milyon, yung pera mo dumami. Amen? Amen. See the poor. Tingnan nyo yung mahirap mga minamahal. Kahit sa kariton o karton natutulog, ito'y enough na sa kanila. Amen? Kung titignan nyo sa bangketa, wala naman silang pader. Amen? They peacefully sleep and are thankful. Kung minsan walang pinto yung bahay ng mga kapatid natin dahil walang pampagawa, pero iniiwanan nila yan tuwing overnight. Walang takot na yan ay pasukin ng magnanakaw. Amen? Marami na tayong patutunan mga minamahal. Amen? Anong sinasabi nila mga minamahal? Dahil bukas ang pinto at yung mga magnanakaw papunta, kukunin yung kanilang mga ari-arian. Nagtataka sila, bakit ang daming tao dyan sa bahay na yan? Bakit mayroong nagkakantahan? Walang tao doon! Nag-overnight ang may-aring Kristiyano na yon dito.
Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang paniniwala at pinananampalatayaan natin na bawat pagpapalang natanggap natin sa Diyos, pinag-iingatan ito ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang mga Kristiyano walang takot. Ang ilan nga, nakita nyo, krusada, iniiwanan nila ang kanilang baka. Walang magkasikaso, nandun lang sa bukid diretso. Pero pagbalik nila, nandun pa rin. Bakit? Dahil nagtiwala sila sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Meron ba tayong nabalitaan na taong grasa namatay sa COVID-19? Bakit? Diyos ang nag-iingat sa bawat isa. Tayo, kita niyo mga minamahal kung ano ang mga takot natin. Ang dami-daming face mask kung ano-ano ginagawa natin noon. Bawal maglakad dahil lockdown tayo. Tumigil ba tayo mga minamahal? Hindi tayo tumigil. Tumuloy-tuloy ang kanila ginawa natin paglilingkod. Amen? Ngayon, tingnan nyo, bakit nakikita-kita pa rin tayo at buhay? Pinagpala tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sa mga mahihirap, Jesus is enough. Amen. Sa mga taong walang ipinagmamalaki kundi si Jesus sapat na sa atin. Amen. Murahin ka ng mga pulis dyan habang ikaw ay lockdown, hindi natin pinapansin. Amen? Bakit? Because enough ang mahal na Panginoon sa atin. Ating basahin 2 Chronicles chapter 1 verse 7 italon sa 10 hanggang 12. Amen. Lahat po muna ng hindi inaantok pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dito po sa ikalawang aklat ng mga kronika, kabanatay 1, talatay 7, talon sa 10 hanggang 12. Ito pong nakasulat. Nang gabing yaon ay napakita ang Diyos kay Salomon at nagsabi sa kanya, hingin mo kung ano ang ibibigay ko sa iyo. Sa 10, bigyan mo ako ngayon ng karunungan at kaalaman upang ako'y makapaglabas, pumasok sa harap ng bayang ito. Sapagkat sinong makahahatol dito sa iyong bayan na totoong malaki? At sinabi ng Diyos kay Salomon, sapagkat ito ang sumaiyong puso at hindi ka humingi ng kayamanan, pag-aari o karangalan o ng buhay man ng nangapupuot sa iyo, o humingi ka kaya ng mahabang buhay, kundi humingi ka ng karunungan at kaalaman sa ganang iyong sarili, upang iyong mahatulan ang aking bayan na aking pinagawan sa iyo na hari. Karunungan at kaalaman ay naibigay sa iyo. Amen. At bibigyan kita ng kayamanan at pag-aari That's right. at karangalan na walang hari na una sa iyo na nagkaroon ng ganyan, o sinuman ay magkakaroon ng gayong pagkamatay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal, pag sinabing Jesus is enough, sometimes, yan po mga minamahal, hindi natin maintindihan yan. Amen? Kapag tayo po'y binigyan ng choice o choices, amen? Di ba may mga kapatid na tayo, mga minamahal, ino-opera ng grocery? Brad, dalo ka sa amin, bibigyan kita ng grocery. Grocery o Jesus? Amen? Sabi ng mga kapatid, si Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brad, perang kita. 100,000 o si Jesus? Kasi may sahod doon. Talagang grabe. Pero magkakasala doon. Pero ano, 100,000 o si Jesus? Sige, bahala na. Si Jesus pa rin. Malawahan po natin ang ating malabay na. Kasi maiinit ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Pero pag inoperan ka ng 1 million, brother, ibang usapan na yan. Tingnan mo na. Sometimes, hindi natin alam ang halaga ng mahal na Panginoong Jesus. Amen? Akala natin, mga minamahal, masigit pa ang 1 million sa mahal na Panginoon. Pero tandaan po natin, mga minamahal, alam niyo yung istorya ng prodigal son? Na alam na natin yun. May tatay, 2 anak,
yung bunso mo minamahal, adventurous. Tatay, bigyan mo ko ng pera ko na, yung aking mana. Ako'y lalayas, ako'y mamumuhay, kaya ko na. So in short, bagamat ayaw ng tatay, binigay. Amen? So ginastos, winaldas hanggang sa maubos. Siya po mga minamahal naghirap. Amen? At ang sabi niya, mga minamahal, naalala niya, oo nga, dito kumakain ako ng pagkain ng baboy. Sa bahay namin, ng katulong namin, ang sosyal. Balik kaya ako sa tatay ko. Amen? Sasabihin na lang niya, pagbalik niya, hindi niya aari ng pagiging anak. Ang sabi niya, maging isa man lang ako sa iyong mga katulong. Pero tanda niyo mga minamahal, nung pabalik, sabi nga ng mga Bible scholars, hindi nga tumitigil yung tatay sa bintana Parating hinihintay ang pagbabalik ng kanyang nawalang anak. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen? Oh, alam na natin yung istorya na yan mga minamahal. But it is a parable that will teach us the importance of love of God. Amen? Pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen. Isang araw, nung bumalik mga minamahal, anong ginawa? Instead na siya'y sabihan, inubos mo lahat, pasaway ka, lahat ng babae ka. Hindi siya pinagalitan, mga minamahal. In fact, hindi na nga pinatapos ang kanyang salita. Ang ginawa lang ng tatay, sabi nga, kaya yung kantang When God Run, that was the first time God ran. Papunta doon sa kanyang nagkamaling anak. Nagmamadaling kanyang i-welcome ang kanyang nagkamaling anak at bumalik sa kanya. Amen? Ganon tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating basahin, ito Lucas sa Kabanata 15, talatay 25 hanggang 31. Amen. Malapit na po tayo magtapos, mga Panginoon. Amen. Ito pong nakasulat. Nasa bukid nga ang anak niyang panganay, at nang siya'y dumating at malapit sa bahay, ay narinig niya ang tugtugan at ang sayawan, at pinalapit niya sa kanya ang isa sa mga alipin, at itinanong kung ano kaya ang mga bagay na iyon. At sinabi niya sa kanya, dumating ang kapatid mo, at pinatay ng iyong ama ang pinatabang guya. Dahil sa siya'y tinanggap niya, naligtas at magaling. Datapwat nagalit siya, at ayaw pumasok, at lumabas ang kanyang ama, at siya'y namanhik sa kanya. Datapwat siya'y sumagot, at sinabi sa kanyang ama, narito, maraming taon nang kita'y pinaglilingkuran, at kailan may hindi ako sumaway sa iyong utos, at gayon may hindi mo ako binigyan kailanman ng isang maliit na kambing upang ipagkatuwa ko sa aking mga kaibigan. Datapwat nang dumating itong anak mong umubos ng iyong pagkabuhay sa mga patutot, ay ipinagpatay mo siya ng pinatamang guya. At sinabi niya sa kanya, anak, ikaw ay palaging nasa akin at iyo ang lahat ng akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Tinan niyo mga minamahal. Sometimes mga minamahal, dahil nga, di ba, nagkatuwa, bumalik. Amen. Ang sabi ng verse 25, kindly, sabi niya, now his elder son was in the field and he came and yung elder hindi umalis. Lahat ng mga hindi umaalis sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sometimes tayo na matatagal na sa Diyos sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, nagiging katulad natin yung elder son. Amen? Amen? Eldest. Sabi ng ating beloved elder. Amen? Ang sabi diyan, now, his elder son was in the field and he came to drew nigh to the house and heard the music. Grabe, dami na, ano meron dyan? Amen? And he called one of his servants and asked, what these things, ano yan meron dyan? Next. And he said, yung servant, said unto him, thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he had received him safe and sound. Pagkatapos yan, and he was angry. Tingnan nyo bantayan natin ito mga minamahal. Sometimes, kapag tayo po ay nag-share ng information, tayo mismo ang nagbibigay ng tongpats. Pinapatungan natin mga minamahal. Depende sa pag-deliver natin yan. Diyan, sa palagay ba natin kapag yung nagsabi na servant yan, ay, nakita mo, ang tagal yung kapatid mong nawala, pinagpala, grabe, buo uli kayong pamilya.
At grabe pagpamahal ng tatay niyo sa inyo. Kaya nakita niyo na magkasayaan doon. Kaya hinanap ka nga kanina eh. Kapag gano'n ang pagsabi, hindi magagalit yung anak. Amen. Pero pag ang sinabi ng servant, nang paborito. Amen. Abayak! Yan batik di malis inupot natin. Si Kangga po, yaks! Amen? Kapag gano'n ang pagsabi ng mga Kristiyano sa bawat napakagandang purpose ng Diyos, siguradong lahat magagalit sa Diyos. Pero ang sabi diyan, kinakailangan kung ikaw ay mag-share na galing doon sa pinanggalingan ng mensahe, kung anong damdamin ng nag-share, dapat makuha mo yon. Upang na sa ganun, may transfer mo, hindi lang word, kundi maging yung nararamdaman niyang kagalakan. Ganun dapat ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nagkakaroon ng problema kapag ang Kristiyano hindi nag-join ng meeting. Kung ang isang Kristiyano hindi dumalo, pagtanong, Brad, anong mensahe? Yes! May mensahe, pinaparinggan ka. O, di galit. Sa totoo lang, yung mensahe hindi naman para sa naman lahat. Amen. Amen. Oh, tandaan niyo mga minamahal na mag-ingat ang mga anak ng Diyos. Iwasan na yung marimarites na yan, at mga toilets na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Second, and he was angry, nagalit mga minamahal yung panganay, and would not go in. Alam po niyo mga minamahal, sometimes, nagagalit tayo sa Diyos. Nagtatampo tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Bakit? Ang isip ng panganay, yan, tagal-tagal kong naglingkod, hindi man lang ako nalamig kailanman. Hindi nga ako nagpasaway. Tinan mo yung pasaway kong kapatid na yan, naging masaya pa siya kaysa... Amen. Tandaan po natin mga minamahal, yung the fact na hindi tayo nawala sa piling ng Diyos, dapat na nating ipagpasalamat yun. Amen! Totoo yun mga minamahal. Yung ikaw ay napakahabang panahon, 35 years, 30 years, ikaw ay patuloy na naglilingkod, hindi ka lumiwalay, bagamat may mga pagsubok, nandun pa rin ang pagpapatuloy mo. Hindi yan dapat ipagmalaki sa Diyos. Dapat ipagpasalamat yan sa Diyos. Malaman po natin, malabay doon. Kung walang Diyos na humahawak sa atin, sa palagay niyo, tatagal tayo isang araw dito? Mula kanina, ang init kaya. Amen. Doon sa ibang church, air condition eh. Dito, yucks, electric pan wala. Pero bakit nandito pa rin tayo? Dahil kinahabagan tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malabay na. Everybody shout, praise the Lord. Another thing, nung siya po'y galit mga minamahal, ayaw nagtatampo, in short. Amen. Anong ginawa nung tatay? Ang ginawa niya, therefore came his father out and entreated him. Yung Diyos, napakamakapangyarihan sa lahat. Lahat magsabing amen. Siya'y banal sa lahat ng mga banal. Amen? Nung Old Testament, subukan mong lumampas sa guhit na inilagay niya, sigurado patay ka. Pag sinabi niyang walang pupulot at walang gagawin pagdating ng Sabat, pumulot ka ng stick, sigurado patay ka. Napakamakapangyarihan ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen? Amen? Pero dahil siya po minamalay Diyos na mapagmahal at mawain, yung Diyos na napakatapang, kapag nakikita niya yung kanyang anak nagtatampo, siya mismo ang lumalabas at sumasalubong at aaluin ka. Huwag ka nang magdamdam, anak. Amen? Amen? Kapag tayo po ay nagdaramdam sa Diyos, pag dumamam na damam ang banal na presensya, maramdaman mo ang hipo ng Diyos. Sasabihin niya, huwag ka nang umiyak, anak. Huwag ka nang magdamdam, anak. Huwag ka nang magtampo. Sapagkat napakahalaga na kapag tayo po minamahal, akala natin,
Masigit pang mahal ng Diyos yung nagkamali natin, mga kapatid. Pero hindi pinag-uusapan dito kung sino ang mahal at ang kaunting mahal. Lahat tayo mahal na mahal ng mahal na Panginoon. Ibigay ang palagpak na napakalakas. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Nag-complain pa yung minsan mga minamahal, kinukomplain natin, di ba? Bakit si brother nalamig nga yan. Tapos ngayon, siya pa nagpapaawit. Ako nga, tagal-tagal ko na kapag doon nga, gumagano pa nga ang busis ko, pero hindi ako ginagawang song leader. Si sister, pasaway nga yan noon eh. Nag-shorts nga yan noon eh. Ngayon, tinan nyo, nag-a-assist. Minsan nagsiselos tayo, minamahal. Kaya sabi niya, no? And he answering said, Father, as many years do I serve thee, neither transgress, and any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kind that I might make merry for my friends. Amen? Anong sagot ng mahal na Panginoon? Basahin natin mga minamahal yung verse 31. Ang sabi ng verse 31, and he said unto him, Son, thou art ever with me. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat tayo, 30 years, 35 years, masabing naglingkod sa mahal na Panginoon through thick and thin. Ang sinasabi ng Biblia, huwag ka nang magdamdam sapagkat parati kang kasama ko. Amen? At lahat ng akin, iyo. Amen. Sometimes we disvalue Jesus in our lives. Hindi natin siya binibigyan ng tamang at karapat-dapat na halaga sa ating buhay. Kala natin, mga minamahal, masigit pa ang 1 million sa mahal na Panginoon. Pero tandaan niyo, mga minamahal, wala ka mang 1 million. Pero nung ikaw ay may COVID-19, ang ginawa, sabi nga ng mahal na kapatid natin, nagpuri lang na nagpuri, nagpasting. Amen? Tapos tumawag sa pastoral house, sa pandalangin ng ating ginagawa, may Evangelista Estrada Almeida, nanalangin ng mga manggagawa. Amen? Ang ating mga kapatid, pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung ating mahal na nanay, cancer. Sabi ng walang pag-asa, mamatay ka na. 1986, buhay pa rin hanggang ngayon. Yung ating mahal na kapatid, mababaliw na. Sabi ng kanya tinatapon-tapon na yung pagkain, ayaw lumapit sa kanya. Pinandidirian na siya ng kanyang mga mahal sa buhay na inaasahan niyang magkakaintindi at magmamahal sa kanya. Pero nung siya'y mababaliw because of grabbing chronic depression, grabe mga minamahal. Amen? Siya'y parang pinandidirian. Nung narinig niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Diyos pala may nagmamahal sa isang taong walang kahala-halaga, pero pinapahalagahan pala ng mahal na Panginoon. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal, ang mga yan, kasama pa rin natin, naglilingkod hanggang sa mga oras na ito. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Having Jesus is enough. Amen. Amen. Brad, paano ko bibili ng kanin? Paano ko bibili ng bigas? Kung may Jesus nga ako. Sigurado ka bang mayroon si Jesus sa'yo? Dahil kung mayroon si Jesus sa'yo, hindi mo pagdududahan ang kanyang kapangyarihan. Punong-puno ka ng pananampalataya. Nung kami bago naglingkod sa mahal na Panginoon, nandun ang kahirapan sa buhay. Dahil sabi ng nanay ko, wala kang karapatan dito sa bahay, mamuhay kami isa mo. Ni yelo, kapag kami kukuha dun sa refrigerator, kailangan magbayad kami dahil itinakwil ako bilang isang anak. Dahil sabi nila, nung ikaw ay hindi inhinyero, katoliko ka. Pero bakit nung ikaw ay naging inhinyero, iniwanan mo pagkakatoliko? Galit na galit sila sa akin. Amen? Amen? Isang araw, wala kaming makain, mga minamahal, pero dalo pa rin sa mahal na Panginoon. Never kami nag-doubt sa kapangyarihan ng Diyos at alam namin kami mahal ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ginawa namin, dahil wala kami makain, sabi ko, walang makain, sige, puri tayo. Pinagpapasting tayo ng mahal na Panginoon.
Alam ko Diyos ang gagawa ng kapal. Pag-aawit na mapupuri kayo mga minamahal. Aba nagpupuri mga minamahal, may kumatok. Amen? Balitaan ko, wala daw kayong bigas. Punta kayo sa bahay, kunin nyo yung isang kaban. Taong galit na galit sa iyo, kayang magbigay sa iyo ng pagpapala kapag inuna mo ang Diyos. Amen? Mga taong napaka-imposibleng magbigay sa iyo ng pagpapala, magbibigay yan. Bakit? Walang matigas na puso kapag si Kristo ang hihipong. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata, Kylie, Aklat ng Awit, Kabanata ay 16, talata ay 11. Kindly, last 3 verses. Amen. Beloved instrumentalist, please. Dito po sa mga awit, Kabanatang 16, talatang 11, iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay, nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may mga kasiyahan magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note ha. Paano yan, Brad? Sometimes nararamdaman ko yung joy ko nandun sa disco eh. Nandoon sa pagpupunta sa kung saan-saan eh. Hindi sa gawain eh. Nawala. Ay, mag-ingat ka. Amen? Bakit nasabi ng talata sa mga totoong anak ng Diyos? Poor na masasabi ng sa mata ng tao, pero napakayaman sa mata ng Diyos. Ang sabi niya, Thou wilt show me thy path of life. Ikaw magsasabi sa akin, magtuturo sa akin kung saan ang daan ng buhay. In thy presence is fullness of joy. Bakit? Bakit sinabi natin kapag kumikilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon? Huwag manood ang mga anak ng Diyos. Kausapin ninyo ang mahal na Panginoon. Bakit? In the presence of God, there is the fullness of joy. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dumating ka rito, lulugo-lugo dahil sa problema, sa takot sa buhay. Ang dami-dami mga pasanin mo na nararamdaman. Pero the moment na madama mo ang banal na presensya ng Diyos, sasabihin natin, pag-uwi mo, nakangiti ka. Bakit? Because in the presence of God, there is that joy, fullness of joy. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung sa oras na ito, napakabigat ang kamay mo para magpuri, damin mo ang banal na presensya ng Diyos. Mayroon sinasabi ang malapastor noon, yung agony of prayer. Grabe yung agonizing prayer. Na sometimes yung tuhod natin, ipinapalo natin mga minamahal para maramdaman natin ang sakit, para lang maawa ang Diyos sa atin. Kung sa oras na puntos na ito ay talagang nandun na talagang despite your effort, is still not yet enough. Try the agonizing prayer. Turo yan ng propeta ng Diyos. Nung ginawa namin, nung ginawa ng mga Kristiyano yan, hindi matigas ang puso ng Diyos na hindi niya ibigay sa iyo ang pagpapalang banal na presensya. Ang kailangan mo lang, grabing manalangin at humingi ng tulong sa Kanya. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. And last but not the least, mga minamahal, kindly, dito sa Aklat ng Mateo, ang Kabanatay 13, talatay 44 hanggang 46. Amen. Ganito po ang pagkasabi, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na iyon. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Ang sinasabi ng talata sa mga mahihirap sa mata ng tao pero mayaman sa mata ng Diyos, ang tangi nilang kayamanan ay ang kaharian ng langit. Amen? Amen? What is heaven? Anong heaven? Sabi ng talata, may hahalin tulad ang kaharian ng langit. Nakakita ka ng isang mahal na perlas. Iniipon mo lahat ito. Amen? Para kayamanan mo. So, importante bawat isa niyan.
Pero kapag nakita mo ang pinakamahal na mahal, lahat ng inipon mong mahal, willing kang ibenta ito para lamang makuha yung pinakamahal na kayamanan. And that is heaven. Anong meron ka sa oras na ito, masasabi mong mahal na mahal sa iyo? Kayamanan mo? Mga kaibigan mo? Pinag-aralan mo yung profession? Trabaho mo? Amen? Pamilya mo? Talento na meron ka? Brother, sobra ka naman. Pamilya, grabe na yan. Kaya ako nandito dahil para sa pamilya ko. Pero sometimes, ang pamilya natin mismo ang humahadlang upang hindi tayo maglingkod sa Diyos. Kapag dumating ang punto na yon, hindi sinabing iwanan mo ang pamilya mo. Ipanalangin mo ang pamilya mo para sila'y makasama mo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng profession meron, kaya mong bitawan kapag ikaw ay nakakita ng totoong kayamanan. And if we consider heaven na masasabi nating pinaka sa lahat ng pinaka, walang bagay na hindi mo ipagpapalit. Makamtan mo lang ang pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Amen? This thing I tell everyone, sa ating lahat. Huling talata, kindly, Aklat ng Juan, Kabanata 14, talatay 2 hanggang 3. Amen. Dito po sa aklat po ng 1, Kabanata 14, talata 2 hanggang 3, ito po ang nakasulat. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Amen. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako, at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung kayamanan natin na yan, handang-handang ibigay ng mahal na Panginoon sa atin. Kaya nga sabi niya, no, in my Father's house are many mansions. Kung sa buhay mo ngayon, mga minamahal, meron ka ay kariton. Sa buhay mo ngayon ay meron ka ay kubo. Huwag ka matakot. Sa langit, may mansion ka. Amen? Kung sa buhay na ito'y pinagpala ka ng lubos, nakapagpatayo ka ng mansyon, nakapagpatayo ka nakapabili ka ng mga sakyan, mga possessions, you earn the respect. Ang sinasabi pa rin na mahal na Panginoon, huwag ka lang makakalimot sa 10 pisong pagpapala. Amen? Nakita niyo yung kwento kanina? Nung una, 10 pisong mapulot mo, pinapasalamatan mo Diyos. Huwag mong kalimutan yun. Anumang meron ka ngayon, kung hindi ka pinagpala ng Diyos, hindi mo tatanggapin yan. Amen? Huwag kang tumingin sa pagpapala, tumingin ka sa Diyos na nagpala. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat Ako sa'yo. Praise the Lord. Hallelujah. nung una, ang pangako ko, ako'y aawit Praise the Lord. Hallelujah. hanggang Sa sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig. nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik
pag-ibig mo. Ako ay at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Una Ang sabi ko sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyo-iyo. Nung una, ang sabi ko, iiwan, ilalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag-ibig mo ako huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang pag-ibig mo. Ako ay Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. See the word of God. Tingnan niyo yung sinasabi ng mahal na Panginoon. Minsan puro tayo pagmamaktol sa Diyos. Seems, sabi natin, I don't deserve this, God. Hindi ako karapat-dapat sa akin. Pero sinasabi ng mahal na Panginoon sa atin, anak, you have me. Lahat ng akin, iyo. Ano pang pinagmamaktol mo? Kung nasa atin ang mahal na Panginoon, tayo ang pinakamayaman sa lahat ng mayaman. Amen? Pero ang ginagawa ng tao kuminsan, we do not value the name of God. Hindi natin binavalue. Akala natin masigit pa siya sa grocery items. Akala natin masigit pa yung ating mga nakikitang mga kinikita araw-araw. Kaya ang nangyayari tuloy, nanlalamig tayo. Muna kanina nga, ang ilan sa atin di man lang makapatak ng luha. Ang ilan sa atin mga di man lang makapag-say thank you. Amen? Kasi ang tinitignan natin yung ipinapanalangin mo na di dumarating. Pero nakakalimutan natin yung mga bagay na hindi natin itinadalangin dumarating sa atin. Hindi mo dinadalangin ang kalakasan. Hindi mo dinadalangin ang hangin. Hindi mo dinadalangin ang kagalakan sa araw-araw.
Hindi mo dinadalangin magkaroon ng kapayapaan sa inyong pamilya. Hindi mo dinadalangin na payapa ka sa pagising mo sa araw. Lahat yan, ibinibigay ng Diyos. Ako'y tawagan mo, tulungan mo ako, iyong ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawa. Sa ating buwami naman ng mga bisita. Kung ngayon lang po kayo nakadalo sa banal na gawang ito, inilig po namin kayo po lumapit sa harapan. Maging sa ating pong mga minaman ng mga beloved viewers. Ang salita ng Diyos ay ginawa para malaman mo na sa buhay mo mayroong Diyos na parating nakatingin sa iyo at nagmamahal. Sa oras ito, mga minaman na kapatid, huwag mong pagmatigasin na yung puso. Tanggapin mo ang mahal na Panginoon. Isang mabuting bagay ang maglingkod sa Diyos. Hindi pinangako ang bukas. Ngayon ang araw ng kaligtas. Lahat ng aking sasabihin, kapatid, panalangin pagtanggap. Sumunod kayo. Maging sa ating mga beloved viewers, itas po ninyo inyong mga kamay. Saan man kayo naroon, anong kalagayan ninyo? Kayo man na nasa banig na karamdaman, itaas mo ang iyong kamay. Walang imposible sa Diyos. Aabutin at aabutin ka ng kanyang kapangyarihan. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, salamat sa iyong mga salita. Bagamat mahirap ang aking buhay, mayaman ako sa iyong mga mata. Dahil ikaw ay nasa aking buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Baguhin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Patawarin ako. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po dakilang Diyos ang sa iyong pangalan ng pinakamamalapay ng Jesus. Mahal Panginoon, narito ang mga minamanaming kapatid sa sila naroon. Tumanggap sa iyo. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo. Ikaw tumugo sa milang kaparaanan, walang imposible sa iyo, mahal Panginoon. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano, patawarin sa kanilang mga nagawang pagkasalat sa pandalangin namin, Gilgam Member Bangis, Tawil Estrada, Almeda. Isulat mo kanilang pangalan sa aklatang buhay. Yan sa kanilang, sa sampu ng kanyang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Na tayo po ituloy na po sa ating mga panalangin, sa ating pong pangangailangan. Personal na pangangailangan. Hallelujah, hallelujah. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Tayo lahat may dumalahin, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, pinagkamamalapay ng Jesus ay salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapayan palaya sila at nagawa ng kaaway sa oras ito.
Sa panalangin namin gagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida. Ay pumabinaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, diabetes, kasawat in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, kasawat in the mighty name of Jesus, COVID-19, kasawat, be healed in Jesus' mighty name. Lahat ng mga pagbabagay sa iglesia, mga gawa ng kaaway, kasawat in Jesus' name, be by the power, mga pananamig, be by the power of kasawat in Jesus' name, be healed in Jesus' name. In Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pala tayo tumayo mga minamahal. At tayo po mga minamahal at 3 beses tayo lulundag bilang pananampalataya na yung ating pong mga hiniling ay natanggap na natin. Hindi tatanggapin, natanggap na natin. Amen. 3 beses mga minamahal. Pagsabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Namumunang pinagpala, pumalakpak muna ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Diyan po nagtapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pinadako sa ating pong mga announcement. Narito po ang ating pong ordained preacher, Brother Bumuy, sa ating mga announcement.